Ito na mga ka-studio, luto na po ang ating chili buttered garlic prawns. Yan, lutong-luto na po. Ang ganda na. Kaya lipat na po natin sa serving plate ito. Good morning mga ka-studio. Today's episode po, we're very excited dahil nakabili kami ng giant jumbo prawns. Yan o, grabe ka. Mga dagko yung mga studio. Kita natin, malapitan po yung laki niya. Wow, di ba? Ang laki po. Kasing laki ng kamay ko. Grabe na to mga studio. Gagawin po natin tong chili buttered garlic shrimps. Shrimps prawns pala. Kasi ganitong klase po prawns na daw yung tawag dito. So tara mga ka-studio, simulan natin pagluluto nito. So unang-una mga ka-studio, ato sa siyang limpyuhan. Nisan mo natin. Kunin natin itong mga galamay niya ba. Kunin natin to para wala nang disturbo pag kain natin mamaya. Tapos dito po, ito yung part na matulis ba. So kunin natin ito mga studio. Ganyan. Kunin na din natin ito. Mata. Kaya tante, wala nang matulis na part. Baka masugatan tayo pagkain mamaya ba. Tapos dito, meron din itong matulis na part. Tulan natin ito mga studio. Ganyan. So yan, okay na yan. Tapos kuna natin ng anong tawag dito, tinai ba ata? Tinai ng kuan. Dito sa gitna. Ito yung process mga studio para malinis na malinis yung prawns. Yan, tapos sa gitna kunin natin yung lamang loob, tinai. Ito oh. Yan, kunin niya mga studio para malinis na malinis. Yan oh. Nutin niyo po, ganyan. So ito isa, okay na to mga studio. Same process po sa iba. Siguraduhin nyo po na makuha nyo lahat yan. So proceed tayo. Kain natin yan mga ka-studio, mga 2 to 3 minutes po each side. Pagliktarin po natin. Init pala yung mantika natin, mabilisan lang po to. Try lang natin sandali, mga 2 to 3 minutes lang pala to. Para mawala rin yung langsa ng kuha natin ba shrimp. Okay na to mga studio.
So ayan mga ka-studio, na-fry ko na po lahat. Ang ganda na po ng kulay, may pagka pink-pink na. So tara, gagawa na po tayo ng sauce mga ka-studio. Unang-una po, maglalagay tayo ng butter. So, tunawin po muna natin ito mga ka-studio. Ahos, garlic, sibuyas. Tapos ilagay natin mga shrimp mga ka-studio. Yan. Prawns pala. Kira ko sayo pa nila. Yan. Timplahan po natin. Lagyan natin na ng kunting asin. Yan. Black pepper. Lalagay din ako mga studio ng chili powder. Meron din tayo dito cayenne pepper. Tapos last mga ka-studio, mayroon po tayong chili flakes. Lagyan po natin. Yan. Mix. Ito na mga ka-studio, luto na po ang ating chili buttered garlic prawns. Yan, lutong-luto na po. Ang ganda na. Kaya lipat na po natin sa serving plate ito. Nako, ang sarap po mga ka-studio. Tara po, kainan na. Mga ka-studio, eto na po ang aming chili garlic buttered prawns. Ayan, sobrang excited na akong kumain pang. Ang bango-bango na po. But before anything else, allow me to introduce to you our ka-online collaboration for today's episode. Siya po ay walang iba kundi si Angel in Vegas. Ayan po, si Sir Angel po ay isang Pinoy mukbanger na nakabase ngayon sa Las Vegas, Nevada, USA. Yan. Kung minsan po kasama po niya magmukbang ang kanyang asawa na si Ma'am Mariel. Ayan, maliban po sa pagmukbang ng mga masasarap at iba't ibang pagkain ay gumagawa din sila ng mga daily vlogs. Para makilala po natin sila, panoorin po natin ang kanilang short clip. Pasok! Ayan guys. Ito po yung burger guys. Chicken po yan. Hi guys! Yan ay ang sipo egg. Ayan guys. Hello mga ka-studio! Maraming salamat po Sis Gretch and Bro Brax para sa online collaboration na ito. Maraming salamat po. So inaanyayahan po namin yung mga Ka-studio. yes, mga ka-studio po natin dyan. Sana po kayo supportahan nyo rin po ang aming channel. Gaya po ng pag-suporta nyo sa Visaya Studio. Maraming salamat po. Yes po, thank you. At yun na nga po mga ka-studio, nakita na po natin ang short clip ni Sir Angel in Vegas po. Sana po ay tulungan at suportahan din po natin siya. Please like, subscribe at paki-on na din po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos niya po. Premiere po kami 7 PM, sa kanya naman po 7:30 PM. To Sir Angel and Ma'am Mariel, maraming salamat po for this online collaboration. Kain na tayo? Pray muna tayo. Bless us, O Lord, in this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Apo, kainan na po. Magutom na po kami. Init ngayon dito. Sige na. Pasensya na po kayo sa langaw. Bango-bango Bango kasi oh. Sarap. Basa yan. Yan oh, ang laki oh. Yes, prawns. Thank you pa. Prawns. Yung mga garlic po, ayan oh. Sus, ang sarap nito. Laki ng ulo. Kainan po tayo. Bilis lang po to, balatan kasi mayroon ng kuwan sa gilid. Ayun po. Excuse. Ang sarap. Sarap ng laman niya. Hindi siya overcook.
Press pa yung lasa niya ma. Ang sarap talaga pag ganito kalaki na kung ano. Mahal nga lang Masayan. pero sobrang sarap po talaga. Yung kilo nito mga studio, 1.3 po. 1.3 per kilo. Sobrang mahal. Yung ulo niyo. Dami na yung supon. Pag-sauce. Dami yung sauce mo no. Parang naging crispy shrimp ba? Kain po tayo mga studio. Sa lahat po na sumabay sa amin ngayon po. Maraming salamat. Kain po tayo. Meron diyang anghang mga studio pero hindi masyado ba, konti lang. Yes po. Ano yung mga, ano, garlic. Lami sabaw eh. Saan ito luko ni mga sayang nga eh. Ito po. Sarap po ng lamas. Lami juga siya mang. Dalawang piraso o tatlong busog ka na nito. Sobrang laki no? Pero sauce pa lang ulam na po. Parang isa dito man isa lang yung makain niya, mabusog na. Sir Angel and Mama Mariel, kain po tayo. Ayan po, jumbo prawns po kasi ito mga studio. Super ito po yung pinakalaki sa Nordera namin ba sa Crab Pro po. Ito po yung pinakamalaki na prawns sila ba. Yan no? Sarap-sarap no? Di man masubo sa. Dako kayo. Ayan. Ang kasilangaw. Dami ang supsupon pa. Nami kayo. Ang dami ng langaw pa. Grabe ng langaw. Di sila paawat na sila. Pasinsa na po. Nami asa. Kuhan po no, inani ba? Lagi. Dami kayo no? Bihira lang kami makain ito mga studio kasi sobrang mahal ng ganito kalaki ba. So kahit yung maliit po yung gawin yung ganitong style, masarap pa din po. Hindi siya kuan ka ng hindi siya nakakaumay kasi mayroon siyang anghang kunti. Oo. Mayroong chili ba? Kaya nawala yung amoy ng shrimp mga studio dahil sa nagkuhan ako ba, nag-fry ako nito ng sarili mga 2 to 3 minutes. Di ba mang walang langsa mang?
Ito mga studio, sobra po 1 kilo to, mga 1 kilo and 1.6 kilos po. Yung ito, lahat. Ang dami. Ang dami po. Ayun po natin kalimutan yung online collab namin today mga ka-studio. Angel in Vegas. Lamigit kito na sa ulo. Grabe tagbaw yun. Okay. Tagbos kadagko. Yung una nating kumain ito pang grabe, sobrang kuan natin. Mm. Sobrang igno namin nun. Pero ito ba, mas malaki pa to sa unang nakain natin eh. Hmm? Madagko pa ni Gil. Ang fresh niya mga. May tamis-tamis pa siya ba no? Sarap din niya, sausaw sa suka pinakurat. One last. One last pa? Busog ka na? One last pa ako po. Sabi yun. Kami ay. Grabe labo kayo, unod. No? Saka hindi kasi siya na overcook ba. Kaya masarap siya ba. Hindi siya juicy pa siya. Kuan ka na. Hindi siya, wala siya naugan, no? Hindi mo na ako ng tubig. Grabe, sobrang busog ko po mga kasudyo. Siya na po, misi po talaga to dahil sa sauce ba. Pero ang sarap po. Yes. Yun, ulitin ko po mga kastudyo, wag po natin kalimutan yung ka-online collab namin today, Angel in Vegas. Yan po, sana po ay tulungan at suportahan natin sila mga kastudyo. Sana i-visit natin sila pagkatapos ng premiere namin. At saka si Sir Angel at saka si Ma'am Mariel po, sobrang babait po yan na mga tao po. At saka congratulations nga po pala sa inyo, Sir Angel, Ma'am Mariel, sa inyong first baby po. Shoutout muna tayo. Blink na mo ito. Sige. Sarap-sarap pong kilawin ng mga kuan. Lamas. Humot kaayo. Grabe. Busog na busog ako mga kastudyo. Mega shoutout po pala kay Sir Jaime Sumagang at kay Sir Adrian from Calan, Cordoba, Cebu. Maraming salamat sa palaging panonood. Daghan kayong salamat sa suporta, Sir Jaime at Sir Adrian po. Mega shoutout. Yes. Shout out Arn and Boyet Mohor and Ingay family. Sir ES Official, meron pong channel. Carlo Arquiliano, Pinoy Jologs in Canada. Daddy Ace TV from Los Angeles, California. Bonifacio Taiza, Patricia Alternado from Cagayan de Oro. Jarer Gaming, Ann from United Kingdom. Nobi Kent, Beauty Spain Vlog. Anthony Lawan Kuwaka from Butuan City. Simply Nikay, Glam Mom 76. Caridad Angeles from California. Grace Torres from Abu Dhabi. Junel Balbadores Doria from Bohol. JR Mendoza, Raynor TV Vlogs. Irish Gapol from Cagayan. JR Igot, Ann Atienza from UK. Earth Doodles, Novelin Juvenal. Curl Harils Candalia from Mexico. Ram Ibanez at Angel Acolina Jeremias from Daddy Bem Jeremias.
So ayan mga studio, yung shoutout po pala namin mga studio, delay po yan. So kung naka-comment kayo sa bagong video namin po, it takes kuhan pa po ilang days no bago masali po yun. Kasi po, delay na po sa sobrang dami ng shoutout ba. Pero may shoutout pa rin po namin yan. So stay tuned lang po kayo mga studio. Maraming salamat po sa suporta po nyo. 225,000 subscribers, grabe po. Thank you po. So grabe na po yan. Maraming salamat po from Bisaya Studio Family. Yan. So mapapaalam na kami mga studio hanggang sa susunod po hanggang sa susunod po na masarap na kainan. Bye-bye. Bye.